Matry natin. Masarap daw i-partner sa pritong Tilapia. isda. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng kulawong na talong at meron tayong chicken inasal at pritong tilapia. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ayun mga kapudibi, malinis yung kamay namin, mga taking kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng kulawong na talong ay si Ma'am Belen Legaspi from Arizona, USA. Yes. Ito po yung request niyo, Ma'am. Oo, nagulat nga kami kung ano yung kulawong eh. Yan, Lutong Laguna po yan. Yes, at meron tayo ayan. Tilapia. Oo, lutong naman yan. Sa Lutong kawali. Lutong kawali. Okay, una ng subo na tayo. Oh, sige. Ito sana yung kulawong. Sige, yan muna. Oo. Sige. Matry natin. Kung ano. Yan. Tapos, masarap daw i-partner sa pritong Tilapia. isda. Gusto niya galunggong kaso kakagalunggong lang natin. So, Yes. tilapia naman. Mm-mm. Ito. Yan. Lagyan natin ng rice. Ay. Ay, ang sarap ng amoy. Mm-mm. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Ma'am Belen Legaspi, Manganta mo. kain po. Sarap. Ang sarap niya, promise. Parang siya. Kilawin. Kilawin na talong. Yung lang, ang kaiba lang, Yung ginamit gata. yung gata. Yung sinunog na gata ay inyog. Yung niyog sinunog tapos pinika. Mm-mm. Tapos yung talong nilaga lang. Ay, inihaw po siya. Tapos, yun nga. 'Di ba sa atin nilalagyan lang siya itlog? O yan, walang itlog yan. Gata. Torta yun. Hindi. Hindi. Itangkay. Kapag meron itlog. Torta yun. Torta. Oh, yan. Ayan naman. Kilawin. Parang kilawin sarap. din. Try nyo. Try nyo. Inihaw yung talong tapos, yung niyog sinunog tapos piniga. Gulat kayo mga kapodis kung kala nyo yung yung Ano? kasing tawag dito? Kulaong. O, kala nyo yung kulaong, no? Masarap. Kala ko din kanina. Promise. Paborito ko na siya. Kanina, na-curious din ako. Kasi sarap niya. Ito naman, chicken. Gusto ko may tilapia sa akin. Masarap siya sa kanin. Ha? Sasabihin ko kung anong lasa, no? Manamis-namis. Ano Promise. siya? Gatang-gata talaga. Kasi yung gata, matamis talaga. Sarap. Lutong Laguna. At saka, Quezon Province. Yan. Chicken inasal. At gusto ko din pong i-shoutout si Ma'am Juliet Pingul. Ayan. Akala mo, nutritionist po siya. Nanonood po siya sa atin. Akala mo may nanonood ng nutritionist sa atin ba? Shoutout po, Ma'am! Sarap po. Tawa ko ng tawa kahapon nung binabasa ko yung comment niya. Tingnan mo, kahit mukbangers tayo, may nanonood ng nutritionist sa atin. Kain po tayo, ma'am. Ano yung nyo? Ano yung masasabi nyo sa pagkain namin? Comment po kayo. Maganda ba? Pangit ba? Oo, balance talaga, ma'am. Sabi niya, balance daw yung kinakain natin. Kasi kami po, ini-enjoy lang namin yung kinakain namin ni Pal. Kung anong nung nakita nyo, ganun na po kami sa personal. Personal. Tsaka din, kahit na mukbangers po kami mga foodie babe,
ano din, natatakot din po kami sa mga putok-batok. Kaya, hindi niyo po ba napapansin, hindi po kami masyadong kumakain ng putok-batok. Pag may baboy, may kulay. Talagang balanse. Siyempre, kailangan din namin alagaan yung katawan namin ni BBM. Lalo na, mahal na araw na, ilan days na lang. Oo. Tsaka mainit, di ba? Ingat din po. Tsaka uminom po kayo laging tubig. Yes. Pero first time namin matitikman ito mga kapatid. Masarap. Masarap siya. Sabi ko pa naman kanina, ba't ang dami? Tigtatlo tayo. Hindi pala. Tigtatlo kami, baka mag-comment na kayo. Mabibitin pa tayo Agisang puninaw ng pamangan. Sabi nga nila, ako daw yung, nanlalamang ng pagkain. Hindi, yung pagkain namin. Bago kami kumain ni BBM, pinag-uusapan po namin kung hanggang saan yung kakainin ko at kakainin niya. At sinasabi niya sa akin na ako mag-uubos talaga. Ako talaga mag-gisa. Pag sinabi kong, ay, ang dami. Agyo kang gisangan ko yan ako. Tapos sabi niya, sige akong bahala. O, ano yun? Diba? Yan, tulad niyan. Sarap. Magluto na kayo. Mm-mm. Try nyo na. Masaya naman. Masarap yung may gatay. Tampak. Cheers, ba? Cheers. Sorry. Di ba yung yung buko pie sa Laguna din, no? Ay, masarap yung mga buko pie nila dun. Yung Colette's buko pie. Sarap. Yan. Saan na? Yung mga taga Laguna, baka yun naman. Sa Batangas. Batangas, oo. Masarap yung mga buko pie nila dun. Buko pie. Natikman ko na. Umama ni Jeng Jeng. Baka naman. Uy, pabek. Laguna la?
Shoutout sa mga taga Laguna. Ang sarap po ng Buko pie. gato. Ay, yung ano. Kulaw. Sarap. Masarap dyan, iniyaw na ano. Ano ito? Hindi, isda. Bangus ganyan, no? Basta't isda, masarap siyang ipartner. Kaya gusto ni ma'am, ano eh, galonggong. Ayan, ang sarap. Grabe. Pero nagkikrave ako ng pupapay. Ayan. And habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po kayo. Ay, magsha-shoutout po kami. Ito yung nag-request ng dinuguan sa gata, City Size Vlog. Ayan. Ito na yung request po ng dinuguan gata. Masarap din po siya. Shoutout po sa'yo. At kay Rowena Guevara, Kabalen, shoutout kay Kakabalen. At pinapabati yung kanyang anak na si Anthony Guevara Tarobal. Birthday niya. Ayan, happy birthday. At kay Amorchu, Regent Jambo, Jenny De La Cruz, at happy birthday po, Boss Bin kahapon. Birthday ni Boss Bin kahapon, taga Tarlac yan. Shoutout po, Amelia San Diego, shoutout po sa mga ay sa taga Terminal 1 and 3 Airport. Yan, tawan ni Mr. Nestor San Diego. Shoutout po sa inyo Shoutout po. lahat. Ay, Terminal sana 1 and 3 Airport. Punta kami po kayong guys, Cebu. Libre Boracay. Ay, Boracay! Libre yung kami po na. Shoutout po. At kay Juliet Pingol. Ayan yung nutritionist si Hello po, ma'am. nanonood. Shoutout po sa iyo, ma'am. Salamat po sa sa Suporta. suporta at sa yung Comment. comment niya. Yes. Shoutout po. At kay Pina Jabete, happy birthday po sa anak niya na si Jericho Jabete from Nueva Ecija. Ayan. At kay Janie Lynn din from KSA. At kay Myra Galang from Saudi, Ronald Orlando from Sangay, Kamsur, Sarah Good Vibes, ayan, birthday niya sa March 27. Happy birthday, Sarah Good Advance happy Vibes. birthday po, Sarah Good Vibes, and shoutout po sa'yo. Marifer Collis from Bicol, Catanduanes, Teo Derico, J. Buling, at kay Teo Delin Buling from Barrieto, yun. At kay Flumina Garciso, Mariel Garciso from Paumbong, Bulacan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Tita Olivia, shoutout Tita po Olivia. sa'yo. Ay, mamang dinuguan, tita. Ay, sorry po. Shoutout tita, sorry po. At kay Nana Babe Kaluya. Sana babes. Shopa, Baby Alson, Catherine Bugay sa asawa mo. Shoutout, see you soon. We love you all. Mwah. Yes, baka po, dibis, agi sa na naman yung pamakan mi. Manyaman, magluto na po kayo. Kaya, Yes. kita-kits sa susunod na video. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you.